Tulungan ng ATI at PhilRice, matuto at mag-aral kahit nasa bahay, makinig at manood sa mga radio stations o kaya sa Facebook Live. I-search lang ang Agricultural Training Institute Facebook page para sa schedule at para sa karagdagang impormasyon. O, walang a-absent ha? Para tuloy na tayo sa pag-unlad sa Palay Aralan. Isang mapagpalayang araw Pilipinas, Diyos marhay na aldaw Bicolandia. Welcome po sa pinakahuling episode broadcast ng ating umatikabo at hitik na hitik sa impormasyong talakayan sa pagsasaka. Ang Palay-Aralan sa makabagong pagsasaka sa himpapawid o ang ating School on the Air on Smart Rice Agriculture dito po sa probinsya ng Albay, the land of the world's most perfect corn. Hatid po sa inyo ng Department of Agriculture sa pakikipagtulungan ng Agricultural Training Institute, ATI, PhilRice, APAW at ng mga lokal na pamahalaan ng 15 munisipyo at 3 syudad dito po sa probinsya ng Albay. Ito po ang inyong lingkod, si Kuya Mike. Tayo po ay napapakinggan sa impila ng mga radyo dito sa Albay, sa unang distrito, DWKN 1 Radio 91.3 News FM, tuwing Sabado at Linggo sa ganap na alas 12 hanggang alauna ng hapon. Sa pangalawang distrito, DCGB 729 kHz, tuwing Sabado at Linggo sa ganap na alauna hanggang alas 2 ng hapon. At sa pangatlong distrito naman, ang DWBC Radyo ng Libon 95.7 Fresh FM, tuwing Sabado at Linggo sa ganap na alauna hanggang alas 2 ng hapon. Isang oras tayong nagsama-sama sa mga araw ng Sabado at Linggo sa loob ng 3 buwan at sabay-sabay na natututo sa mga makabagong teknolohiya sa pagsasaka o ang Smart Rice Agriculture. Sabi ko nga po, ito pa ang ating huling broadcast or ang ating huling episode sa ating SRA. Okay? So, gandang buhay po sa ating 2,000 farmer enrollees. At syempre, ang kanilang mga SOA coordinators na nanggaling sa 15 munisipyo at 3 syudad dito po sa lalawigan ng Albay. Magandang araw, Bayan ng Tiwi, Malinaw, Malilipot, Santo Domingo, Bakakay, Kamalay, Daraga, Manito, Rapu-Rapu, Pulanggi, Libon, Uwas, Ginubatan, Piodoran, Juvillar at mga syudad ng Tabaco, Legazpi at Ligao. Kami po ay nagpapasalamat sa inyong taus-pusong pagsuporta sa mga pagpapahalaga sa mga adhikain ng kagawaran ng pagsasaka. Tayo rin po ay nasusubaybayan via YouTube. Just follow us on our official account, ATI Bicol, #Sarabay Channel at FB page ng ATI Bicol at syempre sa mga FB page din ng ating mga partner radio stations dito po sa probinsya ng Albay. Okay? Ngayong araw po ay ang ating huling episode, nasabi ko na po. At syempre, kasunod na nito ang inyong pagtatapos o ang ating pagtatapos sa ating SRA. Okay? Kaya ngayong araw, tayo ay magbubuod na po. Okay? Kaya sama-sama nating pakinggan at panoorin. Kumusta mga kamagsasaka? Ako si Mang Fred. Usapang palay check system tayo ngayong araw. Importanteng bigyang diin ang relasyon ng mga teknolohiya sa pagpapalay mula sa pagtatanim, pag-aani, hanggang sa pagsisinop ng inani. Makakasama natin ngayon si Ginang Lea del Rosario Abawag, Technology Management Expert mula sa PhilRice. Ma'am Lea, maraming magsasaka ang nagtatanong, ano po ba ang palay check system? Ang Palay Check System ay isang gabay sa pagpapalayan o sistema ng pamamahala ng palay kung saan ipinapakita yung mga rekomendadong teknolohiya para makamit ang tinatawag na key checks. At dito rin pinapakita yung kung ano yung mga ginagawa na nila at ikukumpara ngayon doon sa mga rekomendadong teknolohiya. Dito rin sa Palay Check System, nagkakaroon ng palitan ng kuro-kuro ang mga magsasaka, nag-uusap-usap sila at nalalaman nila ang mga kahinaan o kalakasan sa kanilang mga ginagawa sa kanilang pagpapalayan.
Kanina pa natin pinag-uusapan, Mang Fred, yung key checks, no? Bigyan lang natin ng konting liwanag. Bakit nga ba merong key checks? Kasi ang mga key checks na ito nakapaloob sa mga iba't ibang bahagi ng pamamahala ng pagpapalayan. So, ibig sabihin, mula po sa pagpili ng binhi at yung variety, so ito yung unang-una natin na management area, no? Nandiyan din po yung tungkol sa pamamahala ng lupa, ang pagtatanim, pamamahala ng sustansya, tubig, at saka yung mga peste ng palayan, hanggang sa pag-aani at maging sa pagsisinop ng inani. Kasi itong mga management area na to at saka yung mga key checks na to magkakaugnay. Ibig sabihin, hindi porke tama ang pinili mong variety ay magiging eksakto na o mataas na ang iyong inani. Kaugnay po ng bawat isa, magkakadikit po yan. Kaya dapat bawat isang bahagi o isang management area na ito ay tama ang ating isinasagawa upang masiguro natin ang taas ng ating ani mula sa pinili nating variety. Ano po ang mga importansya o advantages sa pagsunod sa palay check system? Katulad ng nabanggit ko kanina, sa sistemang palay check, meron kasi talagang mga rekomendasyon na ipinapakita at sinasabi dito sa pamamagitan ng key checks kung ano yung pupwede nilang gawin upang mapataas ang kanilang ani. Pero rekomendasyon ito at pupwede mo rin gamitin yung kanilang dati ng ginagawa para makita nila ngayon kung ano ang mas mahalaga o mas maganda sa mga practice na kanilang isinasagawa. Kailangan po ba na lahat ay may check bawat key checks ng palay check system? Ideally, ayon sa pag-aaral, mas marami kang check na nasusunod. Ibig sabihin, nasusunod mo yung rekomendasyon, ano? Kaya meron kang check sa bawat key check na to. By the way, 9 yung key checks na to na tinatawag, no? So, kung halimbawang nakakuha ka ng 9 dun sa lahat ng key checks na to, na 100% mo, ideally, again, sabi ko nga, sang-ayon sa pag-aaral, ay makakamit mo ang pinakamataas na maaaring anihin dun sa iyong palay na ginamit na variety. Pero hindi rin nangangahulugan na komo nawala ang iba sa checks mo, halimbawa naging 7 ka lang, ay automatic na nagiging mas mababa ang ani mo kesa dun sa naka 9 key checks or check dun sa 9 key checks. Hindi ganon. Kaya napakahalaga yung tinatawag na final analysis kasi doon makikita ano ang nangyari, bakit siya naging cross doon, bakit itong isa na mas mataas o mas marami ang nakuhang check ay naging mas mababa pa rin ang ani. Kasi may mga paliwanag bawat check na ito kung ano ang nangyari sa kanyang palay sa panahon ng edad ng palay na yon. So, hindi siya automatic. Kumbaga, kaya nga sinasabi natin, mahalaga sa palay check system na nagkakaroon ng palitan ng kuro-kuro. Nag-uusap-usap ngayon yung mga magsasaka para makikita nila ngayon, kahit pala naging 8 o 9 yung check ko, posible pa rin bumaba ang ani ko kasi mali pa rin pala yung variety na ginamit ko kahit dekalidad siya. Hindi pala siya angkop dun sa lugar ko. So, ito yung kahalagahan ng tinatawag naman na final analysis. Oo nga naman. Bukod sa pag-aaral natin ng mga teknolohiya, mainam rin yung mga nagpapalitan tayo ng mga kuro-kuro sa mga kapwa nating magsasaka at sa mga eksperto para mas maging malalim ang kaalaman natin sa pagsasaka. Ma'am Lay, ang tanong po, sa mga magsasaka na interesadong matutunan ng palay check system, saan po ba sila pwedeng makipag-ugnayan? Maaari silang makipag-ugnayan sa Agricultural Training Institute, sa kanilang local government unit, at pwede rin silang mag-text sa PhilRice Tech Center. Pwede rin silang makipag-usap sa kanilang mga agricultural extension workers para malaman nila kung saan nagkakaroon o isinasagawa ang mga farmer field school kung saan ang palay check system ang plataforma na siyang ginagawa sa training. Ayan, maraming salamat po Ma'am Lay. At baka po may dagdag mensahe pa po kayo sa ating mga tagapakinig, lalo po sa ating mga kababayang magsasaka. Salamat, Mang Fred. Actually, gusto po nating ipaabot sa ating mga magsasaka na patuloy po tayo sa mga programang training, no, sa pagsasagawa ng pagsasanay, at sana ang ating mga magsasaka ay maging bukas ang kanilang isipan para matutunan at gawin yung mga inirekomendang teknolohiya para higit nilang mapataas ang kanilang ani and of course madagdagan ang kanilang kita.
Higit pa sa pinagsama-sama at konektadong teknolohiya, natutuhan natin na ang Palay Check ay gabay para sa buo, magkakaugnay at nagkakasunod-sunod na pamamaraan ng pagsasaka. Itinatampok sa sistemang Palay Check ang mga pinakamahusay na teknolohiya upang makatalima sa mga key checks sa pagsasagawa ng Palay Check Farmer Field School na ikukumpara o naibabangga ng mga magsasaka ang kanilang nagagawiang pamamaraan ng pagsasaka sa mga rekomendadong pamamaraan. Kaakibat na rin siyempre ang malayang pagpapalitan ng kuro-kuro o pansariling karanasan at pananaw ng mga magsasaka habang gumaganda ang kanilang pamamaraan ng pagsasaka. Sa dami nga naman ng variety ng palay, paano nga ba mamimili ang ating mga magsasaka? Sa panahon ngayon ay kailangan maging madiskarte. Ayon sa mga eksperto, 10% o higit pang dagdag ani o bonus ang makakamit kapag dekalidad na binhi ang ginamit. Kaya naman, talakayin na natin ang mga dapat isaalang-alang sa pagpili ng binhi at variety ng palay na itatanim. Makakasama naman natin ngayon si Ginoong Rustum Braceros, rice breeder mula sa PhilRice. Sir Rustum, ano po ba ang dapat isaalang-alang ng ating mga magsasaka sa pagpili ng kanilang binhi o variety ng palay na kanilang itatanim? Una pong kailangan nating tignan po ay dapat po ang binhi po ay mataas ang kalidad. Pag sinabi po nating mataas ang kalidad, ito po ay puro, malilintog ang butil. Pangalawa po ay matibay sa sakit. So, pag matibay po sa sakit, maganda po ang magiging itsura o pantay-pantay po ang ating palay. Then, dapat po ito ay malakas umani. Pag sinabi po nating malakas umani, dapat po ito ay umaabot sa 10 tonelada. Ganun po. Yun po ay depende po din sa rekomendasyon na variety na sa ating mga lugar. Po, lahat ng variety ay dapat itatanim natin sa mga lugar na dapat po ito ay rekomendado talaga sa ating lugar. Yung katulad nga po pagka po ito ay rain-fed, dapat po rain-fed area din po yung ating variety. Nabanggit niyo po yung dapat kalidad. May kailangan po ba silang malaman kung paano po yung dekalidad na sinasabi natin? Pag sinabi po nating dekalidad, ito po ay nagdaan sa matinding proseso. So dapat po ito ay may tag na nagdaan sa NSQCS o National Seed Quality Control Services. Ayun! Ano po ba ang bentahe naman sa paggamit ng dekalidad na binhi at angkop sa kanilang lugar na variety ng palay? Siyempre po pagka angkop po sa ating lugar, ito po ay magiging maganda yung magiging ating mga pananim. Siyempre po, tataas po siyempre po ang ating ani at magiging maganda po ang ating kita. So, kasama na rin po yan doon po sa makaiwas sa peste? Tama po ba? So, ano po ang maipapayo natin sa ating mga magsasaka ng masiguro po nila na dekalidad na binhi at rekomendadong variety ang kanilang itatanim? Pwede po silang makipag-ugnayan sa DALGU para po makakuha po sila ng kalidad na binhi. Ang LGU po kasi ay may nakikipag-coordinate sa mga seed growers. Kung saan po yung mga seed growers ay ang kanila pong mga seeds ay sinesertipikahan ng NSQCS. So, pagka po dumaan po yung seeds sa NSQCS at nasertipikahan, masisiguro po nating dekalidad ang binhi, puro, walang halo. Ang seeds po ay walang sakit. Sigurado rin pong maganda ang magiging ani. At dito po ay malalaman din po natin sa pamamagitan po ng mga DALGUs natin kung ang ating pong mga variety ay angkop talaga sa ating lugar. Katulad po kunwari, ang ating pong pinagtatamnan ay mga sahot-ulan na areas. So, doon po natin malalaman sa kanila kung ano po yung mga variety na pwede nating itanim. At kung meron naman po tayong mga gusto na yung pong matibay sa bagyo, doon po malalaman po natin sa kanila kung ano po yung mga pwede nating variety na makukuha. Then aside po doon, sa mga seed growers po kasi ay regular po yun na nasisertipikahan. Kaya po nakakasiguro po tayo na maganda ang klase ng ating mga binhi.
Siyempre po, pag maganda ang klase ng ating mga binhi, lahat po ay magiging maganda. Una, magiging maganda ang ani, magiging malaki po ang ating kita pagka naging maganda po ang ating ani. Salamat po, Sir Rustum. Baka po may dagdag mensahe pa po kayo sa ating mga tagapakinig para gabayan po sila sa pagpili ng tamang binhi. Isa lang pong paalala para po sa ating mga magsasaka, ugaliin pong suriin ang mga binhing binibili. Kung ito ay may mataas na kalidad, hanapin ang tags upang makasiguro ang binhing nabili ay dumaan sa tamang proseso. Siguraduhin ang inyong binhi ay angkop sa inyong lugar. Yun po ang pinaka-importante, yung dapat po angkop sa inyong lugar at angkop din po sa inyong lupa. Pag di kalidad ang binhi na ginamit, masagaan ang ani, malaki ang kita, masaya po ang pamilya. Tunay na binhing mataas ang uri ang pundasyon ng waging pagsasaka. Kaya naman, siguraduhin di kalidad na binhi ang itatanim. Maging sertipikado man ng NSQCS o mula sa magsasakang mahusay magpuro ng sariling dekalidad na binhi. Tandaan din natin na sa pagpili ng variety ng palay ay siguraduhin angkop sa lokalidad at panahon, matibay sa sakit at peste na laganap sa inyong lugar, mataas umani at mabili sa merkado. Dahil kapag dekalidad na binhi ang ginamit, may 10% o higit pang dagdag ani na makakamit. Ibig sabihin, kung umaani ka ng 100 sako kada hektarya gamit ang binhing kapitbahay, may 10 sako pang aumento kapag dekalidad na binhi ang iyong gamit. Paalala lang, nakatambal ng mataas na ani ang tamang pamamahala sa palay. Tatalakayin natin ang mga paraan ng masigurong nalinang at napatag ng maayos ang lupa bago tamnan. Ano-ano nga ba ang batayan upang masigurong patag ang lupa? Kaya naman, tutok lang po kayo at sama-sama tayong matuto. Makakasama natin ngayon ang isa sa mga agriculturist mula sa PhilRice, si Ginoong Frederick M. Saludes. Ano po ba ang importansya ng napatag ng maayos na lupa? Kung napatag po na maayos yung ating lupa, ay masisiguro po natin na maayos, mas matipid at epektibo yung ating paggamit ng patubig. At dahil nga po napatag at maayos po nating naihanda ang lupa, ay mas madali po yung ating pamamahala ng pesteng damo at kuhol sa ating palayan. At syempre po, kung patag po at maayos ang pagkakahanda ng lupa, ay mas magiging pantay-pantay ang paglaki ng ating palay at mas nagagamit po ng epesyente yung mga inputs natin gaya po ng mga abono sa ating pagpapalay at mas masisiguro po natin yung mas magandang bulas ng ating mga pananim. Ano-ano ba ang mga dapat gawin ng masigurong napatag ng maayos ang lupa bago tamnan? Ayun, so ang una po kasi natin na kailangan i-secure ay yung ating tubig sa palayan para mas madali po yung paghahanda ng lupa. Una po ay linisin natin yung ating mga pilapil at kanal para mas madali po nating maipon. Siksikin po natin yung ating mga pilapil para wala pong tumagas na tubig at hayaan po natin na maipon yung ating tubig. So, kapag naayos na po natin, ay at least maihanda po natin yung ating lupa ng 21 to 30 days na araw sa paghahanda ng lupa. So, yung pong una po na step ay nabanggit na natin. Kapag nalinis na po natin yung ating mga pilapil, ay pwede na po tayong mag-araro ng ating bukid o yung ating palayan. So, after maararo po natin yan, ay pagkatapos po ng 1 linggo, tsaka po natin isagawa ang unang pagsusuyod. Then, hayaan po natin yung lupa natin ulit na after 1 linggo, tsaka po natin isagawa yung ating pangalawang pagsusuyod. At sa 2 linggo po, doon po yung pangatlong pagsusuyod at huling pagpapatag. So, kung susumahin po natin is nasa 21 araw yung
na gamit po natin sa paghahanda ng lupa. Paano po ba natin malalaman na napatag ng swabe ang lupa? Ayun po, sa ganoong paraan po, ganoong katagal na paghahanda ng lupa, makikita po natin na yung pong mga natirang pasyok ng palay o kaya po puno ng damo ay naihalo ng mabuti sa lupa at nabulok na. Maging din po yung mga buto ng damo dahil nga po mayroon tayong pagitan na 1 linggo ay tumubo at kapag yan po ay atin pong sinuyod, eventually po ay mabubulok. So, yun na po yung una natin na pamamahala ng damo. So, pag nakita po natin na gano'n na, nasunod po natin, dapat ay wala po tayong makikita na mataas o mababang lugar sa ating taniman after natin magpatag. So, kung papatagin po natin is at least nasa 5 sentimetro yung ating tubig sa pagpapatag. Bakit po? Kasi kung madaming tubig yan, kasi ang ibabaw ng tubig, kahit saan mo tingnan, patag. Patag yung makikita ninyo. So, yung rekomendasyon na 5 sentimetro lamang ang lalim ng tubig sa pagpapatag ay makikita kasi ng ating mga nagpapatag kung saan yung mababa at saan yung mataas. So, yun po yung kanilang dapat na punteriyahin, na patagin. So, sa ganung paraan po ay mas masisiguro po natin na patag yung ating taniman. May mga kagamitan po bang kailangan para magawa ito ng mas maayos? Ayun, ang karaniwan po na ating mga ginagamit na nakikita at ginagamit po na magsasaka ay yung paletang kahoy. Kung makita nga po, pag panahon ng paghahanda ng lupa, ay andyan po yung mga kalabaw na kung saan naghihila ng kahoy na malapad para mapatag yung lupa. Sa ngayon po ay meron na rin po tayong mga ginagamit, yung pong paletang tabla rin o kaya po gawa po sa bakal na attach sa hand tractor. Na kung saan po yung operator ay hindi na po naglalakad, kundi nakaupo na lamang yung attached leveler sa hand tractor. Na ito na rin po yung ginagamit na rin nila sa pagsusuyod. So kung dati-dati ay naglalakad ng halos maghapon yung mga magsasaka, ngayon po sa paggamit ng ganitong mga attachment sa paghahanda ng lupa ay hindi na po ganong pagod yung ating magsasaka kasi nakaupo na lamang po. So pwede po natin gamitin yung karaniwan pa rin na tabla na hinihila ng kalabaw o kaya naman po yung sinasabi po natin na attached leveler. Tawag nga po sa atin dito sa lugar namin ay yung floater na kung saan po ay hindi na po hirap yung mga magsasaka sa paghahanda ng lupa. May extra mensahe pa po ba kayo sa ating mga tagapakinig? Ayun, so ang palagi po natin na inirekomenda sa paghahanda ng lupa ay sundin po yung tamang araw ng paghahanda ng lupa. So, karaniwan po na ginagawa kasi ng mga ilang magsasaka ay 1 linggo lang. So, para maiwasan po natin yung stress din po ng halaman kung sa ganong kaikli lamang ay sundin na po at least 21 days to 30 days yung paghahanda ng lupa natin para masiguro po natin na nabulok yung ating mga pasyok at damo para mas epesyente po din yung paggamit natin ng mga inputs natin gaya ng patubig, maging po sa pamamahala natin ng mga pesteng kuhol. Dahil yung makuhol po, kung saan po yung malalim na lugar, ay doon po sila naninira, nanginginain ng ating tanim. At sa mga matataas na lugar naman, problema po dyan yung pesteng damo. Kasi mahirap po yung puksain kung wala pong tubig. So, dyan din po eventually yung pamamahayan ng mga daga. So, napakainam po na masunod natin yung tinatawag po natin na key check number 2.
na ihanda at napatag na maayos po natin yung lupa nang magamit po natin ng husto yung mga inputs at masunod po natin o makamit po natin yung potential na magiging ani ng ating tanim. Parusa sa palay kung ang lupa ay may mataas o mababang parte sa iisang pinitak. Tiyak kasing dihado ang palay sa pagsipsip ng sustansya at tubig, madamo at madaling atakihin ng kuhol habang katatanim pa lang ito. Kapag ganito ang nangyari, tiyak na mababawasan ang inaasahang ani at kakaramputang kita ng ating mga magsasaka. Tandaan po natin na sa lupang naihandang mabuti bago tamnan ay mas episyente ang pagpapatubig, mas kapaki-pakinabang ang pataba, iwas damo, mas madaling pamahalaan ng mga kuhol, sabay-sabay ang paglaki at paggulang ng palay at madali ring paggamit ng makinarya sa anihan. Kaya naman, araruhin, suyurin at linangin po nating mabuti ang ating mga lupa at tsaking napatag ng pulido ang mga ito bago tamnan. Ngayong araw ay tatalakayin at hihimayin natin ang kahalagahan ng pagpapahinga ng lupa at sabayang pagtatanim. Synchronous planting ang tawag ng mga Inglesero at Inglesera. Pag-uusapan natin kung paano nga ba isagawa ang pagpapahinga ng lupa at sabayang pagtatanim. Makakasama natin ngayon ang isa sa mga agriculturist mula sa PhilRice, si Ginang Rowena A. Pineda. Ma'am Weng, ano po ba ang ibig sabihin ng nakapahingang lupa? Ang ibig sabihin po na nakapahingang lupa ay ang panahon na ang lupang sinasaka ay hindi tinaniman ng parehong crop or pananim. Napapagod din ba ang lupa? Siyempre po, napapagod din po ang ating lupa sapagkat ito po ay nagbibigay ng enerhiya na ang katumbas po ay ang mga produkto na ating pong inaani mula rito. Parang sa tao din po yan. Imagine niyo po ang ating magsasaka na nagtatrabaho ng buong araw sa kanyang palayan ng walang pahinga, magiging produktibo pa din po kaya tayo? Siyempre po hindi. Ang lupa, kagaya po ng tao, ay napapagod din, kaya kailangan po nating magpahinga. Ano-ano ba ang tamang gawain o kailangan gawin sa pagpapahinga ng lupa? Ibig sabihin ba nito ay wala kahit anong itatanim sa ating lupa? Ang mga dapat po nating gawin o ikonsidera sa pagpapahinga ng lupa ay dapat po at least 30 days na pagpahingahin ang lupa pagkatapos mag-ani bago magtanim ulit. Ibig sabihin po, dapat ito ay walang tanim o crops na kagaya ng rice. Hindi rice ang na-establish. Ibig sabihin po, pwedeng other crops, wag lang pong palay ulit. Kasi po, pag parehas na palay at hindi na pagpahinga, parehas po ang kanilang peste at mga sakit. So kailangan po pala na at least 30 araw o 1 buwan sa pagpapahinga ng lupa. Ano po ba ang epekto sa palayan kapag hindi po nakapagpahinga ang lupa matapos makapag-ani? Kapag hindi po natin ipinapahinga ang ating lupang sakahan matapos tayong makapag-ani, binibigyan po natin ng patuloy na supply ng pagkain ang mga pesteng kulisap. Hindi napuputol ang life cycle at patuloy ang kanilang pagdami. Ibig sabihin, hindi nasusugpo ang pagdami ng pesteng kulisap at hindi nasisira ang pinamamahayan ng mga sakit. Yun! Nalaman po natin ang pagpapahinga po ng lupa. Ano naman po ang ibig sabihin ng sabayang pagtatanim at paano po ito isagawa? Ang ibig sabihin ng sabayang pagtatanim ay nagtanim ng sabayan ng isang komunidad o ang isang barangay sa loob ng 1 buwan. O ito yung sinasabi natin na 14 days before and 14 days after ng peak ng majority ng taniman sa isang barangay o komunidad. Makikita ito kung may iba't ibang yugto ang palayan sa isang komunidad. Ibig sabihin, may hamak na mas nauna o sadyang nahuli. Iyon ang halimbawa ng hindi sabayan. Ang sabayan matapos ang lahat ng pagtatanim ng hindi lalagpas sa 1 buwan. Ayan, parang yung ibang area po kasi natin ay nandoon makikita yung rice garden. So Ma'am Weng, ano-ano ba ang kabutihang mapapala sa nakapahingang lupa at sabayang pagtatanim? Ang ating pong pakinabang o benepisyo
sa nakapagpahingang lupa at sabayang pagtatanim, ay naiiwasan natin ang patuloy na pagdami ng pesteng kulisap. Mas epesyente po nating nagagamit ang ating patubig dahil parehas ang antas ng pangangailangan ng tubig ng bawat karatig bukid. Naiiwasan ang malaking pagbawas ng ani dahil sa peste, kung saan sabayan ang pagtatanim, kalat ang lahat ng peste sa iba't ibang parayan. Hindi nakatuon sa iisang bukid lamang ang mga peste. Ito ay napabubulukan din ang mga dayami at nagsisilbing pataba. Yan. So hindi lamang pala sa pagtatanim yung kainaman po ng ating tinalakay. Baka po may mga mensahe pa po kayo sa ating mga magsasaka at sa ating tagapakinig. Para po sa ating mga magsasaka, mahalaga po na sundin natin ang mga rekomendasyon sa pagpapahinga ng lupa ng at least 30 days at sabayang pagtatanim ng within a month sa inyong lokalidad or sa inyong barangay upang tayo ay makabawas sa pagdami ng peste at maiwasan ang labis na paggamit ng kemikal sa pagpuksa nito. Nagagamit din po natin ng epesyente ang tubig irigasyon at naibabalik po natin ang mga sustansya na galing po sa atin sa pamamagitan po ng pagpapabulok po ng ating mga dayami. Mahalagang nakapagpahinga ang palayan ng mga 30 araw man lamang pagkatapos mag-anim mga kamagsasaka nang hindi magtuloy-tuloy ang makakain o mapagkakanlungan ng mga pesteng insekto. Nababawasan din ang mga pinagmumulan ng sakit mula sa nakaraang pagtatanim dahil namamatay sila bago pa man magsimula ang susunod na taniman. Hindi lang yan, kapag naiwang nakatiwangwang o walang tanim ang bukid, ay nagkakaroon ng sapat na panahon na mabulok ang mga dayami na nagsisilbi namang pataba. Huwag lang sunugin ang dayami. Sa pagtatanim naman, pasok ka sa tinaguriang sabayang pagtatanim kapag nakapagtanim ka na at ang karamihan 14 na araw bago o 14 days pagkatapos ng regular na schedule ng pagtatanim sa inyong lugar. Walang lubang nauuna o nahuhuling magtanim. Sino ba naman ang gusto ng siksikan? Nako, syempre, wala. Ang hirap kayang gumalaw. Feeling mo, maninigas ka na. Ganyan din po sa palay. Hirap din po ang ating mga punla kapag sobra-sobra ang ipupunla natin. Tandaan natin, kapag lipat tanim ay sapat na ang punlang 40 kilong dekalidad na binhi kada ektarya. Kapag sabog tanim naman ay nasa 40 hanggang 80 kilo lang dapat. Diyan po iikot ang usapan natin ngayong araw. Paano ba natin masisigurong malusog at may ibubuga ang punla? Dahil kapag ang punla ay malusog at hindi nagsisiksikan, ay malakas magsuwi at sa huli, masagana at tone-tonelada ang hahakuting ani. Makakasama natin ngayon ang isa sa mga agriculturist mula sa PhilRice, si Ginang Rowena A. Pineda. Ma'am Weng, gaano ba karami ang dapat ipunla kada ektarya kung lipat tanim? At gaano karami naman po kung sabog tanim? Mang Fred, nirerekomenda po natin na gumamit ng 40 kg na binhi sa lipat tanim at 40 to 80 kg naman po kapag sabog tanim. Sa lipat tanim po muna tayo. Gaano po ba kaluwang ang nirerekomendang punlaan? Ayan. Para po sa ating kamang punlaan, nirerekomenda po na magkaroon tayo ng 400 square meter per hectare na luwang ng punlaan. Tandaan po na hindi po kasama ang mga kanal sa sukat na ito. Sapagkat kung hindi po ganito kalaki ang ating punlaan, ang mangyayari po, ang mga seedlings po natin ay siksikan. Sila po ay magiging maliliit at payat at magreresulta sa hindi malusog na punla. Ayan, tandaan po natin yung tamang luwang ng punlaan, ano po? So, ano naman po ang dapat na gulang ng punla bago natin ilipat tanim? Ang nirerekomenda po ang gulang ng punlang dapat nating itanim ay nasa 18 to 21 days old na seedlings. Sapagkat ang ganito pong kabata na mga punla ay mabilis nakarecover sa transplanting stress or shock at madali din pong mag-produce ng mga suwi ang mga batang punla. So, yan po. Kasi ang luma o yung tandang punla ay mas mabagal din po ang kanyang recovery sa transplanting shock na tinatawag. So doon naman po tayo sa bilang ng punla bawat tundos.
Gaano po ba ang dapat sundin ng ating magsasaka? Ayan po, dapat po nating tandaan at dapat din po nating iwasan na wag na po tayong manatili sa practice po natin na masyado pong mapupog ang ating pong pagtatanim. Yung iba po, sa ibang lugar, yung magsasaka po natin, halos 6 hanggang 7 po ang nilalagay nila na seedlings kada tundos. Ang nirekomenda po, base sa pag-aaral na makapagbibigay din po sa atin ng magandang pagsusuwi at makakapagsuwi sila ng maayos, ay 2 to 3 seedlings per hill. Kasi po, para po sa ating magsasaka, ang gusto po nila mapupog para nang sa ganon, makapal na agad ang seedlings nila. Pero sa buhay po ng palay natin, nagkakaroon din po ito ng kusang pagkamatay po ng mga suwi or yun pong hindi po mga productive tillers. Kasi ang nutrisyon at ang water po ay mapopokus na lang po doon sa mga matitira po na mga productive tillers. Ayun, liwanagin po natin yung termino po na pupog. Ito po yung sobrang dami ng punla ang itinatanim sa bawat tundos. Nabanggit po natin yung mga dami ng punla. Gaano naman po yung tamang agwat ng tanim? Sa tamang agwat po ng pagtatanim, meron po tayong 2 po na inirekomenda. Isa po pagka po tag-ulan, dapat po 20 by 20 cm po ang agwat ng ating pananim. Nang sa ganun po, maiwasan po natin ang tinatawag po natin na mutual shading. Kasi po pag nagkakaroon po tayo ng mutual shading, nagre-result po ito sa pagbaba po ng tillers o less tillers po yung napoproduce. At kapag naman po tag-araw, 20 by 15 po ang ating pong nare-recommenda dahil po pag tag-araw po, di ba po, mataas po ang ating solar radiation. Ano-ano naman po ang mga paalala sa pagsasabog tanim? Para po sa ating mga magsasaka na nagsasagawa po ng pagsasabog tanim, sundin po natin ang mga rekomendasyon sa paghahanda ng lupa. Dapat po ito ay napatag at nalinang po natin ng mabuti nang sa ganun po, maiwasan po natin ang pagtubo ng maraming damo. Kasi tandaan po natin, ang pagsabog po ng palay ay halos kasabay din po ng pagtubo ng damo. At dapat din po, sundin po natin ang tamang pagbababad at pagkulob ng binhi nang sa ganun po maganda po ang kanyang pagtubo bago po natin isabog. Sundin din po natin ang tamang seeding rate o dami ng binhi. Dapat po, ikonsidera din natin ang panahon ng pagsasabog ng binhi. Kung uulan po, baka kung mayroon pa po tayong tsansa na pwede po nating ma-reschedule po yung pagsabog ng binhi natin or tatansyahin po natin yung panahon. So malaking tulong po pala ang paggamit ng drum seeder. Dahil yung iba nga po ay gumagamit ng sobra-sobra. Yung iba may nakakusap kami na gumagamit ng 3 bag na 40 kilos hanggang 5 bag. So kung pwede pala na hanggang 2 bag lang ay malaki pong tipid nila sa paggamit po ng binhi. Mayroon pong nababanggit yung ating magsasaka na plastic drum seeder. Ano po ang plastic drum seeder na ito at ano po ang bentahe kapag gumamit ang ating magsasaka ng ganitong paraan? Para po sa ating magsasaka na pamilyar na po sa plastic drum seeder, ito po ay isang equipment or isang option din po natin para po sa pagsasabog tanim o yun pong sa direct seeding. Equipment po ito na ginagamit na kung saan po ang pagtatanim po natin, imbes na pag-broadcast po ay walang linya, ito po ay nakalinya na po kapag po tayo ay nagtanim. Ang mga bentahe po nito, hindi na po natin kinakailangan magpunla. Siyempre po, kung wala tayong punla, wala din po tayong bubunutin na punla at hindi na po tayo maglilipat tanim. Ibig sabihin po, mas napapababa po natin ang gastusin natin sa paggawa sa palayan. At dahil po sa nakalinya na po ang ating mga pananim, madali po nating mapamamahalaan ang ating pong pag-aabono at ang pagtatanggal po ng damo. Sa plastic drum seeder din po, na ma-manipulate po natin or nababawasan po natin. Kaya po nating i-adjust po ang seeding rate nito. Napakarami po pala na bentahe. Ito po sinasabi po ninyo na plastic drum seeder. Baka po may mga paalala pa po kayo, Ma'am Weng, sa ating mga tagapakinig. Lalo na po sa ating mga kabayang magsasaka. Para po sa atin pong mga magsasaka, huwag po tayong matakot na subukan po natin ang mga rekomendasyon or ang mga bagong teknolohiya na naging resulta na po ng pag-aaral po ng ating mga eksperto. Nang sa ganun po, yung sapat po na malulusog na punla ay ating pong makamit. Sapagkat po sa sapat na punla, ikaw po ay nakatipid na dahil sa kapabawasan ng daming binhi na inyong gagamitin at
makakasigurado po kayo na tamang-tamang punla lang po ang inyong magagamit sa inyong palayan at meron po kayong mataas na ani na inaasahan. Siguraduhin nating malusog ang mga punlang itatanim mga kamagsasaka. Ang malusog na punla ay may maiksing lapak o lip sheet. Mahaba at makapal ang mga ugat at pantay-pantay ang taas. Kung malusog ang punla, magiging sabay-sabay ang paglaki ng halaman at matibay sa peste. Nakasasagap din ang malusog na punla ng sapat na init ng araw at nakababahagi ng sapat na sustansya sa lupa. Madaling makarecover sa pagkakabunot at lipat tanim. Malakas magsuhi at kakamada ng masaganang ani. Mga kamagsasaka, huwag nating hayaang dumating sa hiwalayan ang dapat ay marangyang ani at kita ng ating palayan. Itsyempo natin ang paglalagay ng abono sa palayan. Siguraduhin nating tamang elemento o uri ng abono ang ilalagay natin. Kailangan din at tsekin nating nasa tamang dami o amount ito. Makasasama rin kasi sa palay kapag sobra o kulang ang ilalagay na abono. Importante rin ang tamang timing ng paglalagay. Ika nga, aanhin mo pa ang damo kung patay na ang kabayo. Aanhin pa nga ng palay ang abono kung hindi na niya ito kailangan. Kaya naman, tutok lang po kayo. Pag-uusapan natin ang dapat gawin nang masigurong sapat ang sustansya ng palay lalo na sa panahon ng pagsusuwi hanggang paglilihi at pabumulaklak. Kapag nagawa natin ito, umasa na tayong daan-daan ng taglay na butil ng bawat uhay at mapipintong pa. Makakasama po natin ngayong araw ang isang agriculturist mula sa PhilRice, si Miss Juvie Ayungon. Magandang araw, Miss Juvie. Maganda po magiging usapan natin ngayon tungkol po sa pamamahala ng ating pataba. Ano po ba ang dapat gawin ng masigurong sapat ang pagkain o sustansya ng palay sa panahon ng pagsusuwi hanggang paglilihi at pamumulaklak? Napakagandang tanong, Kuya Fred. Upang masiguro na sapat ang sustansya ng palay sa panahon ng pagsusuwi hanggang paglilihi at pamumulaklak, ay dapat po munang masuri o ma-analyze ang lupa na pagtataniman nito. Meron po tayong iba't ibang pamamaraan upang malaman ang kakulangan na sustansya sa ating lupa. Nariyan po ang soil laboratory analysis, -1 element technique at application, at rice crop manager po. Ito po ang magbibigay sa atin ng rekomendasyon upang masunod po natin ang right it o right element o tamang elemento o uri ng pataba, right amount o tamang dami, at right timing o tamang panahon ng paglalagay. Bago po ang taniman, maaaring sumangguni o magpa-assist sa ating Municipal Agriculture's Office o Agricultural Extension Worker kung ano ang available at maaaring gamitin sa ating mga lugar. Ma'am Juvie, paano po ba natin malalaman kung kulang o labi sa pataba ang palay? Kapag kulang po sa sustansya ang ating lupa, ang halamang palay po natin ay mabagal lumaki, kakaunti ang suwi at uhay, kakaunti din ang mga may lamang butil at magaan po ang timbang. Samantala, kung labis o sobra naman po ang pataba sa palay, mas madali po itong atakihin ng peste, madaling tumapa at nagkakaroon po ng polusyon. Ano po ba ang kabutihang dulot ng paglalagay ng tamang element o uri ng pataba? Tamang dami at tamang panahon ng paglalagay nito. Ang mga kabutihan naman pong naidudulot ng paglalagay ng tamang elemento o uri ng pataba, tamang dami at tamang panahon ng paglalagay sa ating palay ay nakakatulong sa magandang paglaki ng palay, pagbuo ng mga uhay at pagkamit ng pinakamataas na ani ng kaya ng isang variety. Kung tama po ang uri ng pataba na ating binibigay ayon sa kailangan ng palay, mas nagiging cost-efficient po tayo at makakamit po natin ang ating target yield. Sa tamang dami naman po, alam naman po natin na ang kulang at sobrang paglalagay ng pataba ay hindi maganda sa ating palay. Samantala, ang tamang panahon ng paglalagay ay nagiging efficient po ang pag-absorb ng palay sa mga nutrihino na binibigay natin. Miss Juvie, ano po ba ang mga paraan o tools para magamit nilang basihan ng paglalagay ng pataba? Nabanggit niyo po kanina yung MOET, LCC at RCM. Pakipaliwanag nga po.
Meron po tayong iba't ibang mga diagnostic support tools para po pamahalaan ang ating mga pataba sa ating palay. Una po dito ang -1 element technique. Ito po ay isang eksperimento sa paso na isinasagawa 30 hanggang 45 araw bago magpatanim. Ang pamamaraan na ito ay inaalam kung ano ang sustansyang kulang sa lupa batay sa mga sintomas ng kakulangan na pinapakita ng palay. Meron po itong 7 elemento na sinusuri. Andun po ang nitrogen, phosphorus, potassium, sulfur, zinc at copper. May kasamang application na rin po ito, ang MOWET app. Ito naman po ang nagko-compute at nagbibigay ng rekomendasyon ng tamang uri ng pataba, tamang dami at tamang panahon ng paglalagay ng pataba. Meron pa po tayong isang diagnostic support tools. Ito naman po ang leaf color chart o isang kagamitan na may iba't ibang kulay na berde. Meron na rin po itong application na tinatawag na PhilRise Leaf Color Computing App gamit ang Android phone. Ito po ay ginagamit upang malaman kung kailangan na ng palay ang patabang nitrohino o nitrogen. Isinasagawa po ito ng lingguhan mula sa 14 na araw pagkalipat tanim o 21 araw pagkasabog tanim. Meron pa pong isa, ang Rice Crop Manager. Ito po ay isang ICT-based platform na nagbibigay ng naaangkop na rekomendasyon sa pagsasaka para sa particular na kondisyon ng isang palay sakahan, ayon sa mga sagot sa serye ng mga katanungan. Ito po ay subok ng gamitin sa bukid na may patubig o bukid na sahod-ulan. Ayan, napakarami po nating tools para malaman kung ano po yung tama nating gagamitin na pataba. Ma'am Juvie, baka po may mga pabaong mensahe pa po kayo sa ating mga tagapakinig, lalo na po sa ating mga magsasaka. Salamat po, Kuya Fred. Lagi po nating tandaan na ang tamang pamamahala sa sustansya ay nagpapahusay sa paglaki ng palay at ani nito. Pamahalaan ito sa pamamagitan ng pagsunod sa right it or right element o tamang uri ng pataba, right amount o tamang dami, at right timing o tamang panahon ng paglalagay. Upang masiguro po ito, gumamit po tayo ng mga decision support tools kagaya ng MOWET app, LCC app at Rice Crop Manager. Makipagsangguni lamang po sa inyong Municipal Agriculture Office sa inyong lugar. Salamat po! Tiyakin nating sapat ang sustansyang ilalagay sa palay. Kapag bitin sa sustansya ang palay, mabagal ang buwelo na pagyabong nito. Limitado ang suwi at uhay, at magaan ang mga butil. Kung sobra naman, malamya at maaaring humapay ang palay. Katakam-takam at takihin ng mga peste o pinipiling kapitan ng mga sakit at dagdag polusyon pa sa kapaligiran. Kaya naman, siguraduhing sakto lang ang sustansya ng palay sa panahon ng pagsusuwi hanggang paglilihi at pamumulaklak ng masigurong maabot ang pinakamataas na kayang anihin ng variety at tipid pa sa gastos. Aanin na rin lang tayo, abay, sagarin na natin kung pwede. Okay, so maraming salamat po sa ating content developer, ang ating PhilRise. Okay, so ayan mga farmer enrollees, ating nabuod na ang ating mga nakarang talakayan sa palay check system ng ating Smart Rice Agriculture. So ihintay na lang po natin ang inyong pagtatapos. So napakabilis po talaga ng oras at araw at buwan. Parang kailan lang na tayo nagumpisa at ngayon ay huling episode na po natin. So maraming salamat sa DA, PhilRise at ATI Bicol, sa aming Center Director, Ma'am Elsa, at sa aming Section Chief, Ma'am Prime. Maraming salamat po mga ating kaugnay sa pagsubaybay, pakikinig at panonood. Kaya aabangan na lang natin ang pagtatapos ng ating School on the Air. At syempre, hanggang sa pagtatapos, nakasama po rin natin sa technical side, si Kuya Chan at si Ate Joy Dean. At ito po ang inyong lingkod, si Kuya Mike, na nag-iiwan ng isang masaganang ani, mataas na kita, mga kaugnay. Stay safe and be smart in agriculture.
Diyos mabalos po. O ayan, may bago ka ng alam. Lahat yan natutunan sa Palay Aralan. Maging handa sa anumang hamon ng panahon. Kaya't ibahagi na ang mga natutunan. Pero mas maganda, imbitahan mo na sila sa susunod na enrollment para magkasama na kayo. Hatid sa inyo ng DA at sa pakikipagtulungan ng ATI at PhilRice. Tandaan, maging matalinong magsasaka sa Palay Aralan.